Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Kami po ay pupunta po ngayon ng Salapay. Titingnan po namin kung ano po yung pwede namin makuha po doon sa sitio po ng Salapay. Bali, inimbitahan naman kami doon eh. Nang kasama natin ang ating team, sa ating Greta, si Gigi, Santi Ligaya, Santi Paseng, si Alex, at saka si Ukay. Taga Salapay. Bago kaming ka-team. Kasama namin guys. Bali, siya talaga yung taga Salapay. Sasabahan niya daw kami dun sa kanila. At saka si camera girl. Yan. April. Oh, let's go. Tara guys. Sige, Kuya Ulan guys. Wala ko pala ng paskol lang talaga. Si Ate Joanne. Medyo masama ka rin ang pakiramdam. Magaling kasi yes. Lang kasi lakad, alay lakad tayo guys. Mahirap ang daan. Ay, dito tayo sa ilog, buti walang tubig. Sa mga kawayan. Ayaw niya pala nalabas. Ha? Ayaw ni Alex? Aat, aat. Laulan. Mahirap ng daan dito guys kapag tag-ulan. Malayo na ang iikutin dahil may mga tanim na. Nagtaas na yung kon kaya pala masakit. Let's go. Ay, balik na, mabasak yan. Ang tubig. Lapit
Galigo si ate yan. Sarap maligo dyan ah. Na, ang baboy, malnourished. Si Purok. Hindi si Purok. Magandang hapon. Maganda naman. Ganda pala ng buhay nila eh. Sita ko kasi. Kahit tayo saging. Bago daw kami mag-akyat ng kaingin guys, mag-merienda daw muna Ganda kami. pala oh. Merinda muna kayo ng saging. Ayaw nyo rin magkape kami. Saging muna kayo. Saging ni Paseng. Saging ni Paseng. Hirap ng buhay namin dito, saging. Yan, pagkain. Oh, masarap na yan. Kilala ka agad na ng ano na yun oh. Sino? Ito? Oo. Ay, siyempre. Maganda kasi. Maganda. Linda po tayo ng saging. Yes, bago mag-akyat. Yung masarap i-isigaw. Oh. Much later. Pupunta kami guys sa kanilang kaingin. Titignan natin kung anong meron doon sa kanilang kaingin. Pero mais talaga yung sadya namin. Ngayon na makapunta sa kaingin. Kaingin ng kamangyan. Hindi ka ba kasama na? Yung nagpunta sa kaingin? Oo. Yung nagkuhan kayo ng kamote? Oo. Wala. Kayo lang yun eh. Sa Ate Joanne. Wala pa kubuan mo. Sa Ate Joanne kasama doon? Ay, Ate Joanne, ka-birth yun. Dito nagkuhan ng kamote. Yung pala nagbuo ng YouTube eh. Bukay ito! Bukay! Bukay! Diyan. Ha? Nagasigaw siya doon. Panangdan! Naligaw kami guys. Ang bilis ni Yukay eh. Dito oh, may daan. Wrong turn. Bukay! Oh, wala. Panangdan! Titikwin mo lang yan! Dapat pag nahuyog ka, yun na yun. Walang daanan! Bukay! Oh, okay na ako. Ay. Andiyan po si Yukay. Andiyan pa. Panangdan, ay! Hindi natin alam kung saan ka na. Ito bahay niya, Yukay. Tubo niya lang. Magandang hapon. Ay, maaga po.
Ano yan, te? Tubig? Kayo po ang nanay ni Yukay? Asawa na kayo po Kubo nyo lang, te, o ito na yung bahay nyo? Kubo lang. Saan pa kayo gaigid? May baby. Ay, baby. Tanghali po. Kaluban, o gagawa siya ng kaluban. Gawa mo to, kuya? Kita, gawa mo to? Ha? Ganda, oh. Kaluban. Ito yung ano niya, partner. Yun, oh. O, akin to. Taya ako dito. Matapang ba yung gagamba mo? Saan si tatay mo, Yukay? Saan pa yung kaingin nyo? Ito na? Sa taas pa? O, ito na. Ay, ito yung mais niya? Ito yung mais. Kay? Ito yung mais niya, Yukay? O, ayan. Ayan na yan? Tayo na. Much later. So, yun na nga guys. Wala kaming napala sa mais. May binigyan na lang kami ng ano, ganito guys. Gagawin namin binatog. Ayan, lulutuin namin siyang binatog. Binilin na lang po namin. Dahil ano, wala kami nakuhang mais. Maghuhuli kami ngayon ng manok. Uulamin namin. Dali. Papuntay mo dito. Hindi kasi kapag tayo eh. Di ka. Hi! Mailap yung manok guys, ay magpahuli. Sige, tawagan mo, me. Sino siya oh? Akala ko hindi kaya mahuli. Wa na? Nakuha na ni Ukay. Guys, mag-ano kami ng ano, panggatong sa manok. Hindi akong marunong yan. Hindi palagi ng katawan mo. Bulag. Ayun na ang ulan. Abutan tayo ng ulan. Hariwa. Pilipil sana. Hariwa. Oh. Una talaga. Para sa mga sangwatan ito. Ayusin mo ano ba tawag dyan? Tagalog? Magsiba. Sibak. Magsiba. Sibak. Hindi ka makapasa kay Gigi talaga. Durugin ko pati.
Sarap guys ng tulog ng Tiligaya. Sleeping Beauty. Tiligaya! Anli tubig sila dito guys. Oh. Galing sa bundok ang tubig. Ayan. Sarap na maligo dito. Walang maaning mais, naani na pala. Naging binhi na. Naging binhi ang mais. Pero masarap to, ibibinatog namin to guys. Gagawin namin binatog. No, ihaw-ihaw muna tayo ng mais. Ano like? Kalaki ah. Kalaki ng manok ah. Galing ka di ba magkatay ng wala? Naging popcorn na. Naksutan. Tinagal. Dinog na ang papaya mo, Kuya Alaga. Ay, ang saging mo. Tupayan natin. Lumapit lang pala yung kaya doon baka yung punta. Magpapagin yung kamay. Yo. Yun, may papaya. Sakto sa manok. Sakto, nagnakaw kami ng manok. Hinog pa yata yung Hinog na. Kalaki. Kalalaki. Pero masarap bilaga. Tingin ako ate. Tingin sandal. Buti ano nakita niyo. Oh, ang laki na oh. Sino? Kana. Wala siya habya. Yung natin yung... Kano kuya yung saging? Ah. Kano yung saging? Gusto sana ako magbinhi ng sitaw, magtanim. Pero walang binhi pa. Sitaw? Pag nagpabayang kami, bili kami. Yan maganda. Sitaw yung pang... Talong, gano'n. Yun. Pang isang buwan ito, mayroon no? Yung sitaw. Lubungan na isang buwan na. Pwede ba dyan magtanim kuya? Oo, din nga. Mabato yata? Hindi? Ilin niya ng raro. Daw ibon na yan like. Oh. Tudling na parang. Ibo na dyan kalaki. Bigyan ka namin ng binhi para... Yan, maganda. Iyaw tayo ng saging. Lukay. Ipili-pili bubat. Ay, ano ka? Tawag. Wala baka mag... Ako, ano eh. Hindi kayo magalit. Alam mo na ra? Sapay. Hindi. Ano? Ipili-pili bubat yan? Huwag mong ganong laksangin para hindi magkanyang pagla. Ha? Masira. Ano yung antay mais? Nasunog na? Mga pala to. Wa. Karon. Diwa to. Nagsutan. Ulan na. Yan, si Alec ang ano ngayon guys? Chef. Yung ano guys, yung karne ng manok naging 50 piraso. Anong ginawa? Sinap-chap ng maliliit para daw magkasya sa amin. Oh, lagay na natin ang papaya guys. Punuin natin ng sabaw ante. Para kahit sabaw lang. Sabaw lang, okay.
A few moments later. Yun, luto na. Sarap naman yan, Tita Pasita. Gusto nyo, guys? Painit naman tayo ng tubig, guys, para may pangkape. Sarap magkape dito, umuulan. Wow, sarap!
Nakikita nyo ba yung falls, guys? Nagkaroon na ng falls dahil malakas ang ulan. Bumababa na ang tubig. Kape-kape naman. Kape kayo? Kape. Masarap magkape. Nakakonlakit din. Nakarating dito. Cute ng mga kambing, oh. Sabay-sabay magmuya. Actually guys, kaya rin kami nandito, mayroon din po kami isang purpose. Bale, papakilala lang namin sa inyo si Dana Lopez. Siya po yung magiging aming scholar. Yay, may scholar na ang Team DFL. Sa tulong po ni Sir Joby. Thank you po. Bale, siya po yung magpapaaral kay Dana. Hanggang college daw basta ma-maintain niya yung grades niya. Yun. Yay. Anong masasabi mo? Ano? Ito ang nanay ni Dana. Ano pong masasabi nyo? Salamat din. Oh, ito yung tatay po. Maraming kasalamat. Bale, tuwang-tuwa po yung tatay. Bale, sila po is taga dito sa sitio, sa Lapay. Mga ano po sila, katutubo din po. Si Dana is gusto rin po niya talaga rin makatapos ng pag-aaral. Kaya siya rin po yung napili namin na na maging scholar. Yes. Grade 7 na po siya. Bale, sa sunod, next week ba, no? Next week siguro, baka kunin na namin siya dito para sa bahay na po siya titira. Kasi po, pag dito po siya sa Lapay, sa Manood po kasi siya mag-aaral, malayo. Kaya ang ginawa po namin, sa bahay na po namin siya patitirahin. Para din po magabayan namin siya sa kanyang pag-aaral, sa module-module. No? Excited ka na ba? Medyo mahihain lang. Medyo mahihain pa siya pero pag nakasama niya kami, kakapal ng mukha nitong batang ko. Bali, ano po, ang magiging ano po namin sa kanya, pinagtatanong nga po yung parents niya, baka daw may kapalit, baka daw sa kapalit daw si Dana. Siyempre hindi po, ang kapalit lang po is basta mag-aral po siya ng mabuti. No? Muna mag-asawa. Bawal mag-asawa, dapat boyfriend. Ilang taon ka na nga, Dana? 15 years old na po siya. Si Dana Lopez. O, yung ano yung apelyido Lopez. Bawal pa magkaapo. Ito tatay. Bawal pa magkabo. Wish nyo na lang para kay Dana. Magtapos, huwag muna magkasawa. Yun. Oo. Oo. Si Dugoy ay Tama hindi pa yun. pwede magkaapo. Bale, hindi kasi sila ganong makatagalog. Hindi ako masano makatagalog. Hindi sila sanay sa Tagalog. Sanay sa Tagalog. Basta magtapos mag-aral sila. Ang wish po ng magulang niya, makapagtapos ng pag-aaral hanggang college para din matulungan din daw sila. Kasi mahirap din talaga yung buhay din nila dito sa may bundok. And makikiharvest tayo ng kanilang kalamansi. Ang daming bunga. Hitik ng dami. Oo. Ang dami. Sarap sa pansit yan. Huwag mo balinlik. Paano yan tayo sa kayo na magpunta na lang doon? 31 daw. Oy, ihatid mo na lang si Dana. Baka Umaga naman siguro. Tapos pwede mo ipaayos na doon yung birth certificate. yung card niya, te, ha? Patigtignan ko din yung birth. Yung sa mga grade niya.
Kung nag-aaral siya ng mabuti o hindi. Hindi ko alam. May cellphone ba siya? May cellphone ba siya? Wala namang boyfriend. Ay, hindi ko alam. May boyfriend ka na, ha? Yung sabi ko na kanina. Yung sabi ko kanina kung may number ka ng mga lalaki. Ialis na Baka may yung magpunta sa bahay, ha? Sige tayo, mauna na kami, kuya. Bye-bye. Salamat. Salamat. Kung magtalad ang malupag na. Kaya? Kaya? Kaya namin hanggang dibdib na. Madami namin magkain sa ano siya, bigas siya. Mabasa kayo manood. Tignan ko lang. Ba yung nakaagad sa age? Ay, sa age. Si Kwan. Sukay. Kaya namin yan? Ay, malay ko sa inyo, sabi niya. Ayaw ko sa inyo eh. Tawid eh. Ako, mababaw na. Babaw yan, maganon eh. Biligaya. Wala yan sa biligaya. Kapit ka ba? Whoop! Kape! Bising! Hindi kaya yan. Ukay! Upang! Nagapang iwan man si Yukay. Oh, bilis. Nabas ang bungangan, te? Hindi, kinabasan ganito. Ay, kalamig! Kalamig. Mayroon pa dun sa kabila. Doon kay Vincia. Salamat, Agil. Salamat, Agiwa! Oh. Kumalot ka! Tungkol pa rin sa pagod ko kanina eh. Ano? Andiyan pa ang makina? May udo pa. May ulo pa ba? Alay, lakad na naman. Ay! Lakad. Lakad. Patungkol pa ikaano ha? Excited si Gigi Octona. Magbaba na ay. Hindi na siya makabilo. Magaling dito lang pala. Baba!
trailer. Ang teligaya sabi na alik nakawak ka lang daw sa trailer. Hindi mo rin! Marap! Hindi ka man daw gatulak. Ano sa tanggal na nga yung ano ng